Yo, yo, yo guys, check, kamusta mga idol? So kaya mag-update tayo ngayong araw ng Monday Mga Lodi, kamusta ang inyong weekend mga Lods, no So hindi tayo nakapag-update Saturday, Sunday ah uh, Kasi meron tayong mga kakaunting lakad Tapos sa uh, ayun yung uh, oras ng uh, Tekken World Tour no? So ayun, nanood ako ng Tekken World Tour Sabado, linggo, nga kayo na madaling araw Mga idol, ang tindi laban no? So ang ganda, ang ganda So hindi ako nakapag-update, hindi ako nakapaghanap ng news No, talagang in-enjoy ko yung TWT, mga lodi, dahil napakalapit na ng uh, Tekken 8, no? Yung releasing nila January 26, mga lodi, sa lalabas na ang Tekken 8, mga idol. Kaabang-abang ready na ba ang PC ko at ang wallet ko? <laughs> Grabe. Tayo so, mag-update muna tayo ngayon, mga idol. So, BTC 2,000 at 2, uh, 2 300,000, 2.3 mga Lods, no, magkano 'yan sa US dollars? 42, 42.7. Mga lodi, no. So, ang iniisip ng mga iba, ah uh, <coughs> baka ang susunod is uptrend trend now, down trend mga idola. Ah, lagi ko tong na ah, nasasabi sa inyo, no. Yung mahabang consolidation, lagi talagang may kasunod na medyo mataas o mababa ah, na pagkilos 'yan. Malaking pagkilos kumbaga, it's either downtrend or uptrend. Titingnan nyo dito sa ating 30 days, ganun yan. O, oh, diba? So, dito ang haba niya ito. Tapos nag-uptrend. Tapos dito ang haba, halos 5 days to eh. ba? Diba? Tama ba? Uh, January 4 to January 8. O, oh, ayan nga. Oh, so, na, mga 5 days nga yun. January 3 oh, to January 8. So, 5 days. Tapos, nagkaroon ng uh, ETF approval. Ang laki ng galaw. Papataas, mga idol. No? So, ngayon, biglang nag-dump yan. No? Sabi nga nila, sell the news. So, may mga nag-sell the news. Pero, biglang nagpampa dito mga idol. No? So marami na liquidate dito eh nung pagpump na to eh, mga lodi. So ngayon dito naman tayo nung nag downtrend etong araw na to isa uh, from uh, January eh, January 13 o oh, to 15. So na nasa 2 days na tayo consolidation mga lords no. So eto mo medyo aabutin to ng mga 3 to 4 days no bago mag uh, gumalaw ng malaki ulit yan mga idol. So sa tingin ko kasi sa April pa eh. Sa April pa yung ating uh, having event. At usually, once na magkaroon ng having event, hindi naman gumagalaw yung market nun, mga Lodi. Magti-take pa ng mga 2 to 3 months bago mo makitaan ng galaw yung market o yung BTC natin, mga Lodi. Pero kung titignan nyo naman yung iba nating mga altcoins, mga idol, medyo hindi naman siya katulad ng BTC. di ba Katul ito, baliktad nga sila ng Ethereum. Ethereum talaga nag-pump tapos consolidation. BNB, medyo nag-pump ngayon yung BNB. Mga Lodi, ah uh, BNB 4.7 no? yung uh, coins ng Binance. XRP, medyo pataas ngayon. ah uh, hindi siya katulad ng Bitcoin. Na marami nga nagsasabi, medyo tumitiba yung mga altcoins ngayon, mga Lods. No? So, kayong bahala sa mga nagtitrade dyan, mga Lodi. Ingat pa rin kayo, no? So, ito mga Lods, nag-trade tayo. Ayan, so hindi naman na grabe yung positive nito. $2,600 yung ating PNL ngayong araw. Ang lupit, no? So, ito. Uh, yung ating USDT dito, mga idol. 64 USDT to mga Lodi, no? So, sabi ko nga, hindi ko muna siya i kasi nga, ang alam ko is, medyo magda-downtrend pa tayo sa BTC. So, pero BTC yung nagda-downtrend, pero yung mga altcoins natin, hindi naman siya bumababa. No? Medyo nagpa-positive pa nga mga lodi eh, di ba? So, ayun nga yung ano natin dito. Ayun yung uh, iniingatan natin. So, hindi ko muna siya i-DCA na papalakihin pa natin to Siguro once na mag-150 o 200 USDT, sa ako lang siya ilalagay sa mga coins na isang coins or hahati-hatiin ko. Depende na lang yun sa mood natin no once na umabot na siya sa target natin na price sa mga wala pang crypto exchange mga lodi at dito yung bitgit natin mga idol ah, mag magingat kayo dahil ang dami ng phishing na kumakalat ngayon mga lodi sa mga groups, sa mga telegram ang daming nang napipishing no yung mga site na pinupuntahan nila mga fake site mga lords no so ito uh, ah, yung mga link natin sa baba mga lodi mga legit yan mga idol no so diyan lang kayo po kumuha diyan kayo mag-register kung mag-register kung gusto niyo mag-beat get mga lodi. Yung mga nagtatanong sa akin tungkol sa Binance, kung mababan ba, well, hindi ko pa alam. Lahat naman tayo naghihintay ng update ngayong katapusan ng February. Uh, Doon nila i-announce. Pero sa, maraming nagsasabi na malaki yung chance na hindi daw maban mga idol. Pero hindi pa tayo sure dun ha. No? So once na siguro uh, hindi siya maban ngayong February, uh, siguro mag, maglalagay ulit tayo ng mga coins sa, sa, sa Binance mga lodi no once na malaman natin yung good news doon mga idol no so ayun yung mga ano natin ha update natin dito so punta naman tayo sa mga news natin mga idol bago tayo mag news paki-like ng ating video okay lang ba mga lodi kung ayun niyo bahala kayo diyan no paki-like lang po ng ating video at sa mga gusto ng mga ganitong content subscribe na kayo sa ating channel no so mag-news muna tayo ito Chiro Labs, kilala nyo ba yon? Hindi, hindi natin kilala. Pero ito si Goro Taniguchi, ang director ng One Piece Film Red. At ang, ito, basahin na nga natin. Chiro Labs, the creative force behind Asuki. No, ito yan, yung mga anime na yan, yung mga NFT na yan. And Beans has announced a strategic partnership with legendary anime director Goro Taniguchi. No, Taniguchi, uh, known for classic like Kojiya's alam niyo yung code na yes? napanood niyo na ba to mga lodi? Ang ganda ng kapangyarihan ni Lulus dyan. Si Lulus Lamperush. Ayun yung pangalan ng bida dyan. Ang ganda, no? Ang ganda ng pangalan niya. Lulush Lamperush. O, oh, di ba? Panis. So, Code Geass, mga idol, ng ganda rin yan. Isa yun sa mga na anime na talagang nagandahan ako. ah uh, siya yung gumawa niyan. Dawa, tama ba ako? Ayun, no. Taniguchi non for classic like Code Geass is enthusiastic about advancing the japanese animation sector and providing opportunities for new creators the collaboration supported by dentsu no will feature three distinct stories with their own director so eto lang mga lodi na alaala ko tuloy no yung mga animators sa japan mga lodi hindi rin sila ganun ka ano ha ka alam niyo yun na nag struggle din yung mga animators doon so once na siguro A uh, makatulong to sa mga animators, yung mga NFT o yung mga project nila dito, mga idol. Napakaganda nun. Kasi yung mga animators, mga lodi talagang hindi ganun kadaling sumikat sa kanila, no? Sa Japan. Maraming istorya kasi. Ang hirap maghanap ng istorya. Eh. Talagang iba, P pera na lang kung nauna ka na. Tulad dun sa mga Dragon Ball, di ba? Dragon Ball. Tapos yung Naruto, One Piece. So, ayun talaga mga sikat na yun, eh mga lods eh. Pero yung mga talagang baguhan ka na animators, yung mga idol mo te, eh, syempre itong mga to. 'Di ba? Kulang din sila sa mga benefits. May mga ganun issue dati na sa documentary, yung mga animators doon, syempre ako pro animators tayo kasi syempre 90s kids tayo, gusto natin manood ng mga ganyan. So mas maganda kung nga uh, kung uh, yung mga animators, maganda yung buhay, mas makakaisip sila ng mga magagandang istorya, di ba? Parang sa teacher lang, di ba? <laughs> Parang ganoon. Ang hirap ng buhay pero ano, ang lang ang uh, bigat ng uh, trabaho, 'di ba? Parang ganun. So no, ayan. Ito solid 'to mga lodi. Etong Asuki, ito 'yung mga NFT na kasab matagal ko na 'to nakikita. May mga aksi pa lang nakikita ko na 'tong Asuki, no? Sa ano 'to? Uh, nakikita ko din 'to dati sa OpenSea, no? Yung pag gusto nyong bumili ng mga mga NFT nila, mga idol, no? Pero para sa akin, uh, siguro hindi natin alam kung magpapump yung price ng ASOKE eh, dahil sa balita na ito. No, no. Check na lang natin yun. Tapos ito naman, mga lodi, uh, dahil nga yung sinabi ko sa inyo ng mga phishing, marami nagra-ragpull. Ito, merong pinatamaan si Psych out dito, mga lodi. Kasi nga yung GameStop is bailing on crypto gaming revealing plans to kill its NFT marketplace in a matter of weeks after uh, after already axing its wallet. So, parang kumita na sila mga Lodi. Masterful execution by GameStop. Sabi ni Zykao to. Got in at the peak to pump its share. Partner with Immutable for 400 million USDT worth of unlock IMX which is immediately dumped. So, ito mga idol. Nung nakaraan, gusto kong bumili na ito Immutable X. Ito uh, sa mga gaming coins. Mga lods, kasi siyempre may ah, mahilig din tayo sa gaming coins. Meron tayong Gala, meron tayong Ron, meron tayong AEXS. Meron tayong ah, wala na pala akong berry. Pero, 'Di ba may mahilig tayo sa ganun? Etong Immutable X, mga Lodi pag nanonood ako ng mga ibang crypto ay crypto content creator na na nag, nag uh, nagseshield ng mga coins, laging kasama 'tong Immutable X, IMX daw, IMX. Napakalupit maganda, malupit daw 'yan, mga idol. <laughs> mga ganun, 'no? So, sabi ko, sige, pag-iisipan ko muna. Kasi minsan kasi, once na nasi-shill ka, parang gusto mo agad bumili, tapos biglang may kita mo, magdadump. Diba? Kung baga, sinama ka lang pala sa mga ano nila, bebentahan nila. di ba Sabi dito, mga Lodi, now exiting the space with the profit. How many similar deals were made last bull market? eto mga Lods, kung natatandaan nyo, o oh, kung nandun na kayo nung last bull market, napakadaming mga coins. Diba? ba yung mga talagang naga uh, parang nila, i-hype nila tapos biglang magra-rag pull. 'Di ba? Natatandaan, natatandaan yung Lodi Coins. <laughs> 'Di ba? So, ang dami mag-hype niyan, mga sikat na content creator, 'di ba? Tapos kaya nga nakasuhan din si ano, eh, 'di ba? Si Logan Paul. 'Di ba? Kasi nagan siya, nag-shield siya ng ano, nung uh, crypto itlog, 'di ba? sa may itlog 'yun eh. Cryptozone ba yun? De, hindi, hindi Cryptozone eh. Meron akong Cryptozone dati. Isa pa yun eh. Ang laki rin ng asset na nilagay ko dun. Siguro mga nasa 60,000 nilagay ko dun mga idol sa Cryptozone. Pero nag, siguro nabawi ko yung haplang lang nun. Tapos hindi ko na nabawi yung iba. Hanggang bumaba na lang. Tapos wala nang silbi yung mga coins. So, ang daming ganun nung mga nakaraan. Mga Lodi. No? Pero, ah uh, talagang makikita mo doon kung sino lang yung mga walang alam, mga idol, sila talaga yung laging nabibiktima. No? Although yung iba nga may alam na eh. <laughs> may alam na nabibiktima pa rin. Kasi nasisilaw sila sa biglaang profit. Eh. talaga Talagang magpa-profit ka rin doon lalo na pag ikaw na una. Na? Once na may mga ganong project, mauuna ka, tapos uh, tataas yung market, mag-take profit ka na. Kasi yung iba, hindi sila nag-take profit. Alam nyo kung bakit? Kasi ang iniisip nila, mas tataas pa. Naku, tumaas yung market. Naku, sisikat pa to. Tapos mas tataas pa to dito. Pero hindi nila alam, ayun na pala yung peak na yun. Yung kung, kung ano yung na nakikita nila, ayun na yung peak na yun. Hindi pa sila nag-take profit. So, ang nangyari, nag-take profit na lahat ng mga developers, ng mga kas kasabwat, tapos bumiglang bumagsak. So, imbis na sumabay ka sa take profit nila, hindi kasi umasa ka na maganda yung project. Umasa ka na mas tataas pa. Di ba? So naiwan ka na doon kasama ka sana sana sa, na sa Ragpool, na Ragpool. 'Di ba? So ayan yan mga lodi, kaya ah, kung titingnan niyo talaga napakatindi talaga ng ano ng uh, Sky Mavis. Ito pa isa pa to. Ito mga idol, sabi dito ni Gios, things to watch now the Bitcoin ETF has been approved. So ayan. Maraming sinabi dito mga mga lodi, pero dito sa bandang ulit, sabi dito, Pixel Online has hit 175,000 daily active user pro proving that games other than Axis Infinity have a chance of gaming significant traction if they build on Ronin network mga idol. They are currently in week 2 uh, of their 2 weeks play to airdrop pixel campaign. So ito nga mga idol. 7 na uh, 175 daily active user 'yan mga idol. 1,000 'yan ha. No? So, napatunayan dito mga idol na yung uh, Ronnie Network is hindi talaga basta-basta. ba? -basta, diba? Parang ganito yan eh, mga Lodi. ah uh, merong isa uh, isang panahon na napasarapan. So, lahat kayo. Lahat kayo masasaya yung buhay. No? Kung na nagpa-profit kayo lahat. Todo, sobrang solid lahat. Tapos biglang nagkaroon ng, ano, ng pandemya mga Lodi. Humirap kayo. Bumagsak lahat ng market. Nag-ragpull yung iba. Kaysa, ba, kaysa naman matalo sila, mag-ragpull na lang sila babawi na lang sila sa next uh, next bull, 'di ba? So ang naiwan, sino 'yung mga naiwan? 'Di ba? Doon ka bibili sa mga naiwan kahit na sobrang bumagsak na lahat mga idol, 'no? Sila tuloy-tuloy pa rin sila sa paggawa. 'Di ba? Tuloy-tuloy pa rin sila sa pagdevelop, tuloy-tuloy pa rin sila sa pagbuild. 'Di ba? Yung Ronnie Network. So doon mo makikita kung sino talaga yung mga legit na hindi nang iiwan, mga kumbaga subok na. Subok na sila eh, mga lodi eh. 'Di ba? Tas ngayon may magtatanong sa iyo. Ah, uh, ku kay Jeblo, ano ba magandang san ba maganda mag-invest ngayon ng mga ano, mga games, mga ganyan. Syempre sasabihin ko, Axie Infinity, okay yan, mga lodi, Ronnie Network solid subok niyan. Pero ano ba yung tingin nila dati? Ano ba yung tingin nila? Wala bumagsak yun eh, di ba? Bumagsak eh. <laughs> ganun lang yung alam nila. Hindi nila alam, dapat hindi ganun yung term. Dapat ang term doon, sila yung natira. Sila 'yung natira. Bumaba lang sila. Bumaba 'yung mga value ng asset. Lahat naman 'e. Eh. 'Di ba? Kaya nga 'yung iba na durog ginawala eh dahil sa sobrang baba, hindi nila kaya. Nawala. Pero 'yung Mar 'yung Ronin, talagang nag nag yan, mga idol tapos nag-build pa sila. So kung tatanungin ako, Ronin tal talaga napaka-solid niyan, mga lodi. No, ayan 'yan. Tapos kung ito nga Oh. Ito isa pa to. Sa mga merch mga lodi, magkaroon ng maintenance, tama ba? Uh, the Axi Merch Store is closing soon to prepare for the release on the next collection. Ito mga Lodi, magkakaroon tayo ng mga bagong pwedeng bilhin sa ano, sa merch, no? Merch ng Axi Infinity. Ayan, kasi ngayon ang pinaka -ang available na lang ata is ito, yung figurine. No, which is nasa 15,000 ata, 15,000 plus. Pero mababawasan ng 10% 'yan mga idol. Once na gamitin nyo yung Kuya Jeblo na code. Ayun lang talaga yan. So, ngayon, uh, eto, na, eto, na, eto lang yung mga nandito kasi ah uh, dadagdagan na nila mga idol. Magkakaroon ng bagong release ng mga collection. Mga idol, no? The only item left for sale is Mystic Figurine which comes with a land item NFT called Mascot Tea Party. So, ayun pala. Nakalimutan ko sabihin sa inyo, no? Once na bumili kayo ng, mga uh, mas, uh, ng uh, Mystic Figurine, Meron kayong uh, accessories na makukuha. Land item. Pala, land item. Land item sa marketplace. Makukuha nyo yun, mga lods. Parang sa ano natin. Pero ang pangalan is, ano yung pangalan niya? Uh, Mascot Tea Party. Mascot Tea Party. Check nga natin. So, once pala na bumili ka ng figurine, mga lodi, Meron kang mascot tea party. So, tignan natin kung magkano yung mascot tea party. Land, Asan na? Land item. Uh, filter. Name. Ayun. Uy, grabe. Ma lah, Ang mahal din pala nito. So, isipin nyo ha, ah, mga idol ha. Ah. So, ito nasa $300. Di ba? So, ibig sabihin, nasa tuha parang nasa $200 USDT na lang pala to. Kasi meron ka ng ano eh, 100, ang pinakamababa ng mascot tea party is $113 USDT. Di ba? So, kung bibilin mo yon may figurine ka na, may ganito ka pa. So, pwede mo siyang ibenta para mabawasan yung price siguro. Pero kung ako, hindi ko ibibenta yun eh. Hindi ko 'to ibebenta kasi ang mangyayari niyan, may figurine na ako, meron pa akong ganito, oh, 'di ba? So, ayun pala. Solid pala mga idol. Nasa 113 USD rin pala yung pinakamababa nito. So, ayun, 'di ba? You will be able to display your figurine when Homeland Beta is live. Uh, ETA o ETA in uh, January 24. Snag your figurine before the, uh, the store close. So, ayun, mga idol. No, kung gusto niyo, may 10% pa. Nabawas 'yan kapag si Kuya Jeblo, Kuya Jeblo 'yung ginamit 'yung code Gravity. So, ayan na. O, 'di ba? Sa marketplace naman sa Lunasian code, ganun din Kuya Jeblo lang, walang space din mga loads, no, Kung gusto niyo maka-discount ah. So, ayan. Tapos eto naman, dahil nga nagkaroon ng airdrop mga idol, sabi nga dito, 'di ba? Ah, uh, They are currently in two weeks of their two-week play to airdrop pixel campaign. Hindi lang hindi lang yan yung may airdrop. Ito rin mga Lodi. Are you ready for Nifty Islands play to airdrop din? Mga Lodi, Moku HQ uh, will be unlocked for everyone for free that enters the game. So ayan, wait lang mga Lods ha. At ayun na nga, may Shopee. May <laughs> dumating na Shopee mga idol. So ayan. No? So ito mga lods Siyempre, syempre maraming mga game. Kasi maraming nagtatanong sa akin, medyo naiinis na ako. Kaya gusto ko lang ipaliwanag eh. Na kung okay ba yung aksi, maganda pa ba maglaro sa Axi, kumikita ba sa aksi, Mga idol, ah hindi ko kasi masabi sa inyo yan. O mas maganda, mapapatunayan niya kung try nyo maglaro ng iba. Try nyo maglaro ng iba. Diba nung mga nakaraan nga may nagsasabi sa akin yung uh, ano bang game yun yung kumikita sila. Basta meron nun eh basta yung uh, parang uh, play to earn din yun nung nakaraang linggo lang eh. ba diba, o oh, ngayon biglang nag parang rag pull na. Diba iniwan na agad sila lahat mga idol. So ang gusto niyo nang ano, ang gusto niyo nang uh, uh, matibay. Kumbaga sa crypto mga idol. Uh, Axie Infinity yung NFT game na parang Bitcoin sa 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 mga NFT game. 'Di ba? Kumbaga sila yung uh, low risk. Low risk kasi alam mo na hindi sila agad, hindi sila magrarag pull eh. 'Di ba? Kasi subok na eh mga idol eh. 'Di ba? Naranasan na nila yung uh, bear market pero mas nag-build pa sila. So wala ka talagang masasabi mga idol, no? So sa akin, napaka-solid ng Ronin. Kung mga nagtatanong sa akin diyan, nagpi-PM pa yun yung sagot ko. No? Kung wala kayong believe, try nyo sa iba. 'Di ba? Kumbaga, once na kunyari naubos kayo doon, na po lang kayo doon, gumastos kayo ng malaki. Mas kayo ng mga 50,000 tapos nawala lang. 'Di ba? Kung isipin niyo sana pala binili ko lang na, binili ko na lang ng mga aksyon, no? Kaya land do? umikita pa ako, nakapaglaro pa ako, marami pang games yung nalalaro ko. Kasi kung titingnan mo dito sa ating uh, eh, 'di ba? Ang mong pwedeng laruin, magkaroon ka lang ng aksi, kahit mga tatlong aksi, isang aksi nga lang, pwede ka na maglaro ng sky, ano, yung sky smash eh. Ha? makakapag ano ka na, makakapag earn ka na ng exp, Oo. so maraming pwedeng gawin dito mga idol. Medyo kasi nagiging demanding lang yung iba. Kaya gusto nila dun sa medyo, ano, too good to be true. Papasukin nila yon kikita sila ng ganyan, matatalo sila. Dun lang nila marirealize yung nangyari once na matalo na sila. So, Uh, sa mga nagtatanong sa akin, ah, uh, Ang lagi kong sinasabi, Ronin Network, napakaganda niyan mga lodi, subok na yan. Kung gusto niyo mag-try ng ibang game, di subukan niyo na lang, di ba? So ayun mga lodi, update natin. So check natin yung mga ano, check natin yung mga coins natin. Grabe yung berry, no? Nagano na ba yung berry? <laughs> gusto kong bumili ng berry na nung isang gabi. So, yung ating, uh, ano ito? Ba't yun yung SLP? Ah, 0.117. <laughs> ayan. 0.17 pala, mga idol, yung ating SLP. Ah, yung AXS natin. Check natin, AXS. Oh, ba't kardano ito? Handali <laughs> nga, refresh ko nga. Yung na yung, ano, yung coin gecko. Nahack yung, ayan, eh, yung, nahack yung ano ng coin gecko, mga lods, ah. Yung uh, Twitter nila. Tapos nag-post lang kung ano-ano. Kaya huwag kayo masyadong... Kunyari na may Twitter kayo, tas nag, nag, may pinost yung CoinGecko na i-click nyo yan. Magano, huwag kayong agad maniniwala mga idol ah. So ito, 444 yung ating AXS. Ay, ay, tama AXS. Ito pala strategy no, once na gusto nyo mag-airdrop. Kasi syempre may mga pipilapan kayo doon, may mga i-click kayo mga link. O kaya gusto niyo na, o kaya magta-try kayo ng iba, may mga i-click kayo. Kumuha kayo ng ibang unit mga idol. Huwag niyo ila wag yung unit na nandoon yung asset niyo. Halimbawa itong eh, ang PC ko, ah, hindi ko to ginagamit kapag may pipilapan pa na ako na pang airdrop ganyan. Ang ginagamit ko yung laptop na walang laman, walang laman yung MetaMask doon, walang laman yung Ronin wallet doon, wala. Mga idol, ibang account 'yun. Kumbaga, once na mahakman 'yon, hindi, hindi, hindi wala sila makukuha, no? Huwag kayong gagamit o magpipilap ng kung ano-ano tas nandun sa isang unit na 'yon yung uh, yung inyong ano, yung inyong mga asset, mga idol, delikado 'yun ha, mga lodi. Sinasabi ko lang ha. Na ano na 'yan, based from experience 'yan, mga lodi ng na, yung tropa ko dati. Ganun. Alam nyo ba sa meta mas nga lang eh. Meron lang siyang kinik na kinlik na coins. Kinlik na coins mga idol. 'Di ba? Kasi dito sa meta mas wala, hindi ka naman ma-hack dito hangga't wala kang kiniklik o hindi ka napipishing eh. Kasi hindi nila 'to mabubuksan eh. 'Di ba? Ngayon, uh, kung mayroon ka i-click talaga, wala, ayun talaga yung katapusan ng mga asset mo dito, mga idol. Kaya dapat lagi like, mag-iingat. Kung sa tingin niyo delikado, gamit kayo ng ibang unit, O, Kunya, ibang laptop, ibang ano, ganun. Mga idol. So Ronnie natin medyo nag-downtrend 99.92, mga idol. No? Grabe yung Ronnie, no? hindi na bumababa ng 60. Diba? Natatandaan nyo ba yung 11 pesos pa lang yan? <laughs> diba? Tapos ayaw na nilang bumili. Natatakot na sila. Ganun kasi talaga yung eh, mga lods eh. Once na nasa taas na yung uh, uh, coins, nagsisisi sila, hindi sila bumili ng mababa. Tapos pag nasa baba o oh, bumababaan, ba, bumababa yung coins, ayaw nilang bumili. Kasi syempre nga naman, nasa momentum ng pagbaba yun, baka mas bumaba pa eh. So hindi nila hindi sila bumibili. Ngayon, pag biglang tumaas na, wala na. Hindi na sila nakahabol. ba diba? Kaya nga, buy low, sell high tayo mga idol. At uh, lahat ng pagdating sa crypto, lahat, Risky Diba? So, yung mga risky Sila yung mga nagtatagumpay Sila yung, yung, yung mga patience Sila yung nagtatagumpay Mga idol So, yung mga nagdi dca Best strategy No? Ayan ang pinaka-best strategy sa crypto Ang DCA So, Ngayon lang mga idol No? Ayan yung update natin Ngayon bukas babawi ako sa inyo Mga loads No? Babawi tayo bukas mga idol Medyo uh, Ano pa lang ako ngayon Nag-warm uh, nag up <laughs> Ngayong week na to So, ayan Huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga idol. Kita kits tayo bukas. Maraming maraming salamat sa inyo. Click the like button at the not notification ha. So ayun lang mga idol. Kita kits bukas. Magandang araw sa inyo mga kapatid. At whatsapp whatsapp mga idol.